Grabe, tumba ako. Solid sniper na trupa. Side mirror ko. Ito pinitrupa eh. Motodeck. Ah, my goodness. Motodeck. Trupa! May mga gas-gas pa dyan. Right! You, huh? Okay, what up guys? This is Aaron TV, and kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe to this channel. Napakilig ngayong araw na to. Ano bang gagawin natin ngayon? Imimit natin si tropang Motodeck. Yes, narinig nyo, si Motodeck, imimit natin, hahantingin natin sa Motodeck sa Bolinao. Yun ang gagawin natin ngayon guys. This is the first time na magkakaroon tayo ng vlog. Mayroon tayong chin mount. Nakuha ko to dun sa exchange gift namin. Shoutout sa'yo, Carl Dave. Shoutout kay tatay. So, alis na ako guys. Bale, ang settings ng camera natin ngayon is 720p, 50 frames per second. Sana narinig ako guys. First time na ni-meet natin si Motodeck. Tagal-tagal ko rin inantay itong burataon na to para ma-meet natin siya. Kasi alam naman natin, napaka-busy ng tao. Ni-meet natin siya ngayon guys. Sana hindi tayo ma-fail sa mission natin. Gas muna tayo guys. Nagbe-blink natin gas eh. Dito sa gas station na to, napakamura ng gas. Mura dito. 110 po. Sana okay yung recording ng audio kasi wala pa tayong mic. GoPro Hero 5 siya, sponsored by Michael Arribas. Kita lang sa Bolinao guys. Makulit magpa-vlog kasi para ma-save yung ng GoPro. So ganun na lang guys. Bye. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Chop Bani. Check lang natin tong natin, mapa natin para hindi tayo malikaw. So dito ako pinapadaan ni Google. 16 kilometers lang guys, 16 kilometers. Sana hindi tayo ligaw ng ating mapa. Yung mga kasama ko, si Dante Dubla, shoutout man. Mamaya pa daw sila kasi may pasok pa sila. Wow, tayo ng baki. Yes, yes. Okay, sige, mamaya na lang ulit guys. Balikan ko kayo kapag andun na ako sa Resorts of Bolinao. A few moments later. Ah, my goodness. Ano ba naman to? Saan ako pinadaan ng mapa ko? Rough road. Ano ba yan? Mababasag mags ko na ito eh. Dito pa talaga yung daan. Eh yung daan oh. Dito ako pinadaan. Ayun ako. Rough road baby, rough road. Hindi ko alam kung daan ba talaga to, pero ilang kilometers na lang ba ako? 5.3 kilometers. Lapit-lapit na din guys. Rough road man, rough road. Hindi, ito lang pala to. So nakikita na experience ko guys ha. Totoo yan, walang halong yan, halong biro ha. Ano ko pinapadaan ni Google? 5.2 kilometers na rough road guys. Wala na ako sa sa highway. Dito na ako sa kung anong daan to. Hindi na ako dadaan dito mamaya guys. Campo Santo pa. Hindi naman tayo liligaw ng mapa ko siguro. Malapit naman na tayo eh. Grabe oh. Ako lang bumabagtas ng daan na to ha.
Nakikita nyo kung saan ako dumadaan guys. Woo! Para lang makita natin si Trupa. Ewan ko kung daan pa ba to. Tayo guys, 4.7 kilometers. Kita na lang doon mamaya guys kapag nakarating na ako sa hotel nila Trupa Motodeck. Ay, baka pahamak naman ng mapa na to. Dito na ako pinapadaan. Nagtitingin ako ng mga tao kasi hindi naman takot taga dito. Shout out sa inyo. My God. Shortcut nga pero ganito naman kahirap. Nakakatakot yung daan. Shortcut nga pero ganito naman kahirap. Nakakatakot yung daan. Later. Grabe. Tumba ako. Grabe tumba ako doon. Ay nako. Hindi na ako dadaan ulit sa daan na to. Sana walang gasgas. Sana walang gasgas. Tingnan nyo yung side mirror ko guys oh. Tumba ako doon. Sayang hindi ko nakuhanan. Hindi kinaya ng preno sa harapan. Tumba ako. Oh, Cape Bulinaw Lighthouse. Kita nyo yan guys. Cape Bulinaw Lighthouse. Malapit na ako kaya Tropang Motodeck pero tumba ako doon. Ayan guys, so ito yung tama. Number 1. Tumba ako eh. Saka to, puro gas-gas pa siya. Tapos nung side mirror ko, grabe. Dito lang kami, nandito na kami sa ano, sa Treasures of Bulinaw. Nandiyan sa loob sila Motodeck kaya tara, tingnan natin. Lakasan na lang ng loob to boy. Makita ko lang yung motor nila Motodeck, okay na. Andito nga sila oh. Dito yung mga motor nila Motodeck. Motor to, pero may Motodeck oh. Motodeck. Oh, yung motor ni Trupa. Oh, ito yung motor ni Trupa. Ayan oh, Motodeck. Yung mga motor nila. Kaya sila. Yung mga paniwala nakikita ko yung motor ngayon ni Trupa. Ayan oh. Picture tayo dito sa motor ni Trupa. Makita. Haha, Trupa. Grabe yung motor nyo. Hindi. Parang naiya naman akong pumasok. Pero malakas ang pakiramdam ko niya sila sa loob. Kaya tara, pasukin na natin. A few inches later. One more. Thank you very much ha. Pwede Hindi pa promote din po doon sa channel ko po. Sa din mo, vlogger ka ba? Opo. Ano pangalan mo? Aaron TV po. Aaron TV. Nakarol ba yan? Opo. Aaron TV, what's up? Salamat sa pagpunta. So mga trupa, kung napapanood nyo si Trupa, supportahan nyo. Like, share, subscribe sa channel niya. Nice. Kalingan mo ha. Oo. Supportahan natin para madami tayong napapanood na masaya. Alright! Thank you ha. Thank you po. Ako, dinig ako. Dati pinapanood ko lang kayo ngayon andito na kayo. Kayo na naman magpasikat sa akin. Ako yung Opo. normal na motorista lang. Opo. Kayo, pinanood nyo yung pinanood eh. Salamat sa inyo. Bahay na lang tayo. Parang maganda mag-down payment ng natin. Gusto naman yung duties natin. Trupa, hali tayo. Tingnan lang po. Hindi nyo po na-try dito yung mga seafoods. Try ko yung ano, tuna. 555 tuna na yung pangganyan. Seafood na 555 tuna. Hindi yung mga ano po, talaba po, mga ganun. Hindi nyo naman na-try. Namin eh. Marami po dito nun eh. Sige mo kung gaano ka. So, tapos na kami kumain nila Trupa. So, nice experience talaga guys. Ginagawa. Napakababait din ang mga tao guys. Yun yung crew ni Motodeck. Sir Joko, Nikki, si Calvin. Doon alam ko sino pa yung iba. Si Trupa. Hindi natin sa lumang na. So, ayan si Trupa. Ang kukulit nila yun ah. Cruising with these boys. Dati pinapanood ko lang sila. Ngayon kasabayan ko na.
Napakalupit talaga ng experience na to. Balik na kami dito sa may pressure shop ko nila. Ayan nga guys, no, nakabalik na kami dito sa may resort kung saan sila nag-check-in. Grabe. Na-starstruck pa rin ako hanggang ngayon. Nangyayari pala guys, aantayin ko na lang yung dalawa kong kasama. Tapos, imimit din nila si Motodeck. Tapos, uwi na rin kami. Bounce na rin kami kagad. Napaka-bait ni tropa. Napaka-humble ni tropa. Sobra as in. Kung ano siya sa video, yun siya. It's a nice experience. Napaka-unforgettable ng experience na to. Kaya, sana mapansin ako. Yan. Binigyan ako ng isang sticker ni tropa. Yes. Hindi pa natatapos tong vlog na to kasi aantayin ko pa yung mga kasama ko. Tingnan natin kung ano mangyayari mamaya. Sigurado panigurado. Sure ako doon. Ano sila, may starstruck din sila. Okay, so watch out for that guys. Balikan ko ulit kayo mamaya. Okay, so dumating na si Dave, yung inaantay ko. Saka yung kasama niya, solid tropa din. Ano kayong sabi nito pag nakita si tropa? Tropa! Oo. So dito kami ngayon. Imimit na namin si tropa. Yan yung room nila eh. Kaya may iya. Ayun. Huwag kang kabahan. Tropa. Oh. Katawan. Ano, uwi na. Tapos na ang errand dito sa Bulinaw. Humingi sila ng sticker, oh. Ayan, so napaka-bait na para na mga klase ng tao. Hindi naman sila ganun kagaya ng iba na hindi ganun ka-approachable sila. Okay na okay. Ayan. May sticker kayo? Uy! Nice sticker, oh. Yan, ang proof na may Motodeck dito. So, tapos na ang errand namin dito sa Bulinaw. Nakita na namin si tropa. Ayan. Kaya mga kasama ko, sumunod lang sila. Ayan, tropa Motodeck. So, dito ko na rin tatapusin yung vlog. Napakagandang experience, nice experience. At saka, this once in a lifetime experience. Kaya grinap din namin. So, thanks for watching guys. I hope nag-enjoy kayo sa vlog nito. And continue for supporting. Kasabi nga na Motodeck kanina, support me. Okay? Thank you guys for watching and ride safe always. Ciao!